sa akin. Uy, uy, ang bango. Ang bango. Ngayon ko pa kinuhanan ng ano. Pero ang bango, guys. Ang bango ng ano, ang palaya. Oh, di ba, oh. Guys, ang bango. Naglalaway na ako. Ay, naka. Kita
Kita ninyo? Loko. Meron tayo dito ang sukang pinakurat, oh. Diba? Ay, meron tayong kamatis, guys. Diba, oh? Ang init, oh. Yan. Ang init. Kuha tayo ng kamatis dito, oh. Kamatis. O, preskong. Kain tayo. Oh, grabe. Ang sarap nito, guys. Ang sarap. Grabe. Grabe yung ano. Ang pait. Masarap na mapait. Kamatis, guys, oh. Ang tamis ng kamatis. Ang pait-pait ng kinabuhi. Ang pait. Masarap siya na mapait. Sabi pa ng iba, lagyan daw ng asin at tugtaan. Masarap naman ganito. Kain, guys. Grabe ang ano niya. Ang pait. Ang sarap. Come on. Itong dalawa mga loves, sobrang ano na nila din, gutom na kasi nga ano ng oras. At mahilig talaga yan sila dyan sa labas kapag ganitong time. Kasi maginaw na, yun yung pinaka-paborito talaga nilang time. Tignan nyo yung ano nila, buntot, o diba? Magkasabay talaga yan sila, kaloka. Pasukin yan natin. Si Tami, hilik din ang hilik, guys. Kasi tulog na tulog. Pagod kasi yan, kasi late siya nakauwi kagabi. And yun, itong dalawang aso is gutom. So kaya ganito rin yan sila kapag gusto din nilang kumain. O diba? Sayawan ko muna. Charot. Morning, bebe. Morning. No, she's talking. Come closer. Come. Want some dindin? Who wants some dindin? Do you want some dindini? Aroy, malain man po ating Tami, guys. Iniwan man ako dito pagkatapos namin kumain na. Nandun sa labas agad, eh. Hindi inugas ang plato. Nasanay na talaga. Kasi sinabihan ko siya, guys. Bawal siya maghugas ng pinggan. Nako, pinakabawal talaga. Bahala na ako, pagod. Basta kay gusto kong ako mag-ano. Pero matigas man yung ulo, guys. Gusto talaga niya siya. Kapag may mga tao dito, gusto talaga na siya talaga. Walay makapagpigil, uy. October pa ngayon dito, mga loves, no? And then, ang ginaw na, grabe, uy. Pero may time din na hindi masyadong maginaw. Pero, grabe yung mga ilang araw na. Ang ginaw-ginaw sa umaga, sa gabi. Ngayong araw talaga, masasabi ko sa inyo, ay grabe.
ang ginaw. Sabi ko sa inyo, pa-winter kala ko pag-isnon at charot. But anyway, so pakarga-karga talaga itong pusa. Mahilig talaga itong magkarga mga loves. Alam nyo, kahit wala akong anak, ito talaga yung masasabi ko sa inyo. Na kahit wala akong anak, meron akong kinakarga everyday talaga yan magpakarga. Sobrang spoiled yan guys. Hindi ko na alam mo anong gagawin sa kanya. Alam niyo ba mga loves dito sa US, lalo na sa mga state katulad dito sa amin na maginaw kapag winters no talaga. Alam niyo ba na ang daming mga may edad na nawawala sa mundo dahil sa stress, depression. Madepress ka talaga dito mga loves, lalo na sa mga tao na hindi lumalabas at saka mag-snow, ang ginaw, nakaka-depress ang panahon. No, mostly yung mga may edad na, yung mga elder na talaga is talagang depression is grabe. Ang dami dahil sa sa winter. Masasabi ko talaga na winter kasi po talagang kapag maginaw na parang, nasa loob ka lang ng bahay palagi. Katulad sa akin, maraming nagtatanong, no, nasa bahay lang daw ako palagi. Bakit hindi daw ako sumasama ng mga Pilipino? Alam nyo guys, nasa tao lang kasi yan. May mga tao talagang mga Pilipino dito na hindi kaya na walang kaibigan at hindi kaya na hindi palaging lumalabas at nagpa-party-party at nag-enjoy-enjoy sa mga barkada. May iba-iba kasing tao guys, no, hindi magkaparehas. Ako naman, kayang-kaya ko sa bahay lang, walang kasama, si Mr. Trabaho, kayang-kaya ko guys. Pahits ko, tignan nyo, para akong buang, Saan ka maghanap yan, Magwala, Nagluluto lang yan siya, guys. Siyang babae na yan. Pero yun, sa mga nagtatanong daw, bakit wala daw akong kaibigan, meron akong mga kakilala, guys. Meron akong kaibigan. Pero may mga trabaho yung mga tao. And also, iba dito sa US, guys. Kasi talagang, kung palagi kayong magkasama, mostly pa naman dito kapag palagi kayong kasama, nandun palagi yung drama, no? Nandun palagi yung drama. So kaya yun, tingnan mo na ako. Ang saya-sayo ko, pati pagbatil ng itlog, pag-open ng itlog, o para akong baliw. Ganyan talaga yan, guys. Kana, depende talaga yan sa tao, no? Kung hindi mo kaya, mababaliw ka talaga, no? Maghanap ka talaga ng kaibigan na talagang gusto mong makasama habang andito ka sa US kasi kahit bahalag mag-aaway kayo, basta kayo magkaibigan at magkasama, ganyan yan dito, mag-aaway, magkaibigan, no? Ganyan, parang may mali. Cook them together. I will, No, hon. you're not. This is your late breakfast. It's not. 7 o'clock at night. It's not. Late breakfast. Okay, now I'm going to mix it because now everything I don't understand why she's cooking eggs at 7 o'clock at night. I have no idea. Because I feel like it and I want you to eat it. Because she's an egghead. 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 This is how you make eggs. You put jalapeno in it. She got this older bad. She don't know that egghead means really smart person. That's not smart. Egghead is dumb. No, egghead means smart. How that egghead become That's smart? what it means. Oh, thank you, love. But you told me I'm stupid. You see that? No, I say the things. When you say something stupid, I tell you that what you said was stupid. That's different than calling somebody stupid and calling what they say stupid. And you tell that, honey, you have to eat the half of it, huh? Why am I having that? We're having dinner. Why was someone having this? And I'm having that and no dinner. That is dinner then. That's fine. You have to eat the I'm not having both. Sausage, you have to eat No, I don't. lasagna with meat. No. Hun, the garbage pail is over here. See here. Here's the garbage pail. You're going to throw a bunch of things in. You throw them in the garbage pail. I am not a garbage pail. Not me. I'm not the garbage pail. You got to have this. You got to have this. Oh, you got to clear out the refrigerator. Eat this and this and this and this. Not your garbage pail. I got your garbage pail. Eat your eggs and eat your... Oh, let's put some sausage in there. Make it better. Oh, no. Sausage make it better. Sausage. It's better with sausage. Oh, no. Everything better with sausage. Bacon, sausage, it's all better. Oh, bacon is good here, hon. Bacon is pork. Yeah, but I don't eat it. I stop eating it if I can. I will eat it eventually, but right now it's not. I don't feel like it. You feel crazy, so... Okay.